dito sa Negros Occidental, hindi lang pala Maskara Festival ang kanilang inaabangan. Dahil dito sa kabilang lungsod ng Silay, may isa pang festival na literal na bubusugin ka. Ang kanilang pinagmamalaking Adobo Festival. Number one ang adobo sa Silay. Favorito namon ang adobo sa Silay. We love adobo. Nandito tayo ngayon sa Casa Gamboa Silay para panoorin ang Adobo Festival Cooking Contest. Madidiscover natin today kung bakit number one ulam ang adobo for Filipinos. Let's go! Yes, oo. Parang pinangat. So kaya siya nag-give bomb. Yeah. Kasi it's rap. Gusto ko yan! Mga rap! Hello po, Sir Jai! Yes! Abby po, Abby! Bakit po special ang adobo niyo? May history yung adobo ko. So basically, it's just a chicken. Yung story niya is a bihag na chicken. Bihag is from yung sasabong na manok, yung talong na manok. Yes! Yeah, so nung bata kami, yung niluluto parati, pag may sabong, is yung bihag na manok. So, alam mo, relate ako dyan kasi yung tatay ko rin ay nagsasabong. Pagka may talo, yun yung talo sa sabong eh, no? Iuuwi yung talong manok. Tapos, ritual na yun din sa amin na yung nanay ko, ibubutcher yun. So, may trabaho ako dito. Bayad po ba ako dito? George. So, ngayon, tatry natin magpiga ng gata ng walang tubig. So, ang role ko dito ay hydraulic press. Wala daw tubig. Para talagang mas yours. As in, kakang gata. Hindi lang unang piga, negative piga. Ay, oo nga, kaya ko nga. May potential. So, ito na po yung ating adobong bihag sa gata. Winner of the 26th Adobo Cooking Competition. Congratulations to Richard Besa Puaycon. Ngayon naman, i-meet natin ang winner of this year's Adobo Festival Cooking Contest, ang creator ng BAM Special Adobo, si Sir Richie. Congratulations. Thank you. It's just your basic adobo except that we overloaded it with garlic. Plus, we used our native vinegar here in Silay. Magina po, 20 taon po kumukuha ng tuba po. Ginagawa po namin suka sa ginagamit sa mga adobo. Marami pong taga-Silay pong gustong gumamit niyon. Ayan, tikman naman natin ang winning dish! The flavor is very familiar and you will easily understand the flavor profiles. We are on our 26th year. We needed to raise funds for the museum. That's why we started the Adobo Festival. I am just carrying on the tradition to continue the Adobo Festival, which is becoming a culinary staple in the Philippines. Everything ties up to our being Filipino. Adobo Festival is for us to remember our culinary heritage, our own Filipino soul. Itong dish na to talagang Philippines number one.